I'm gay. Ito ang deklarasyon ni Clea Pineda. Kasabay na kanyang 24th birthday ay nag-come out na si Clea. Sino nga ba si Clea Pineda? At ano ang kanyang kwento? The Philippine Showbiz List presents Ang tunay na pagkatao ni Clea Pineda. Si Clea Chain Pineda ay sinilang sa Kalooka noong March 19, 1999. Ang kanyang mga magulang ay sina Rino at Charito Pineda. Panganay si Clea sa tatlong magkakapatid. Nakapagtapos siya ng grade 12 sa Springfield International School noong 2018. Bago pa siya pumasok sa mundo ng showbiz, pangarap na noon ni Clea na maging artista, beauty queen at maging isang piloto. Ayon sa kanyang ina na si Charito, medyo makulit daw si Clea noong bata pa siya at may pagkaboyish din. Nakahiligan din ni Clea ang mangolekta ng iba't ibang sapatos at caps at sa sobrang hilig niya rito ay kailan buwan daw ay meron siyang binibining bago pang dagdag sa kanyang koleksyon. Nasa lahi na nila Clea ang dugong artista dahil kapwa dating na sa showbiz industry ang kanyang lola at lolo. Noong 2018, sa Tunay na Buhay Documentary Series, Ni Rhea Santos, natanong si Klaya kung nasa personalidad na ba niya ang pang-showbiz na. Sagot naman niya ay hindi raw niya inaasahang magiging artista siya sa napakaagang edad na labing pito. Pero bata pa nga raw siya ay pinapangarap na niya maging isang artista, kagaya ng kanyang lola o mama Grace, sa katunayan, pagbabahagi pa ni Klaya isang direktor daw ang kanyang lolo at doon nagkakilala ang mga ito. Taong 2014, lumahok si Clea sa GMA7 Artista Search na Starstruck Season 6. Ayon kay Clea, ang kanyang ama raw ang nakadiskubre na mayroong audition para sa Season 6 ng talent competition show. At matapos makita ang ad, ay agad daw na nag-photoshoot si Clea sa tulong ng kanyang ama. Kinabahan daw si Clea habang nasa audition siya. Ayon sa kanya, sinabihan lang sila na maghanda ng isang talent para sa audition. Kaya nag-desisyon siyang kakanta siya para rito. Ngunit matapos siyang kumanta, ay pinasayaw naman siya ng mga nagpapa-audition Sa isip ni Clea, kailangan niyang magpabibo kaya sumayaw agad siya na walang pag-aalinlangan Lumipas ng ilang buwan, wala siya natanggap na text mula sa Starstruck kung pasok ba siya sa talent competition Kaya tinanggap na lang niya na hindi siya nakapasa sa artista search ng GMA7 pero isang magandang balita ang natanggap ng pamilya ni Clea nang sabihan silang pasok siya sa Top 100. At sa bandang huli, matapos ang 76 episodes no December 19, 2015, itinanghal si Clea bilang ultimate female survivor habang si Migo Adeser naman ang ultimate male survivor para sa season 6 ng Starstruck. Ayon pa kay Clea, hindi niya inaasahan na siya ang mananalo sa patimpalak dahil sa lahat daw ng contestants, siya ang walang manager. Wala rin siyang experience sa mga TV commercials at first time niya raw gawin ang lahat sa Starstruck sa kanyang kauna-unahang proyekto sa telebisyon nakasama si Kleya sa remake ng Encantadia noong 2017 bilang Simuyak isa sa mga diwata sa fantasy serye ayon kay Kleya napasama siya sa serye dahil kasama ito sa premyong napanalunan nila ni Migo Adeser bilang ultimate survivors ng Starstruck. pero kailangan pa rin nilang dumaan sa audition para malaman daw ng direktor kung pasok ba sila sa standards nito Bukod sa Encantadia, lumabas din si Clea sa ilang kapuso TV shows. Gaya ng Meant to Be, Regal Studio Presents Never Too Late, Ikalimang Utos, Magkaagaw, Stories from the Heart at marami pang iba. Ayon kay Clea, ang magpakailanman daw ang paboritong show niya dahil doon niya napapatunayan sa kanyang sarili na may natutunan siya sa acting sa sobrang sentimental ni Clea, nakadisplay sa dingding na kanyang kwarto ang checking na panalunan niya sa Starstruck, pati na rin ang espada at headgear na gamit niya noon sa Encantadia. Maging ang mga happy birthday cake toppers na bigay sa kanya ng kanyang mga sponsors at mga fans, pinakatago-tago rin niya. Pamilya na rin ang turing ni Clea sa kanyang mga fans. Sa katunayan, may mga sobrang close fans na nakikisleep over sa kanilang bahay. Lubos din ang pagpapasalamat at pagpapahalaga ni Clea sa kanyang mga fans kaya para updated din ang mga ito sa mga ganap na kanyang buhay, regular siya nag-a-upload ng pictures sa kanyang Instagram account. Sumali din noon si Clea at nanalo ng Miss Photogenic laban sa ilang contenders para sa Asian Supermodel Contest. Siya ang opisyal na kinatawa ng Pilipinas sa Asian Supermodel Contest na idinao sa Saipan noong December 2017. Beauty Pageant Nabanggit na ni Clea ang kanyang pagnanais sa sumalit sa mga prestihiyosong beauty pageant, particular na ang Miss Universe. Idol pa nga niya si 2015 Miss Universe Pia Awards back na nakilala din niya sa personal noon at nagkausap din sila via DM sa Instagram. Tinawag pa siya ni Pia bilang future queen. Hindi naman lihim noon na naghangad si Clea na maging isang beauty queen. Bukod kay Pia ay magkakilala rin sila ni 2018 Miss Universe Catriona Gray sa isang event. Matagal na matunog ang pangalan ni Clea bilang isa sa mga artisang sasali sa beauty pageant. Ngunit hindi pa rin ito matuloy-tuloy dahil ani Clea mayroon pa rin siyang takot at doubts sa kanyang sarili at hindi rin niya masasabing 100% ready na siyang sumali sa ganoong patimpalak. Paliwanag pa niya, gusto niya kung sasali siya ay dapat 100% ready at nakapackage na siya para roon. Gayun pa man, Ipinagpaliba ni Clea ang kanyang mga pangarap sa pageant para mag-focus sa mga oportunidad na binibigay sa kanya ng GMA. At sigurado rin si Clea kung magdidesisyon man siyang sumali sa pageant ay susuportahan siya ng kanyang mother network. Clea at Lesbian Issue. Pagkatapos manalo ni Clea sa Starstruck, isa sa mga isyong hinarap niya ay pagquestion sa kanyang gender. Ilang press cons din ang hinarap ni Clea patungkol sa intrigang ito at consistent siya sa pagtanggi. Hindi kasi nawawala-wala ang isyong yon dahil may lumalabas pa rin sa Instagram na ilang kuhang may kasamang magandang babae si Clea. Napagdudahang baka karelasyon niya ito noong panahon na magka-love team pa si na Clea at Jerry Gonzalez. Naitanong pamuli ito sa kanya ngunit natatawa at, at mariing itinanggi ito ni Clea. Inamin naman niya na hindi niya nakahiligan ang mga pambabaing mga bagay at pananamit at madalang din siya nagsusuot ng mga high heels. Hindi rin niya itinangging may pagkaboy siya dahil nakahiligan niya ang motorbikes at ang car racing dahil mas challenging araw ang mga yun para sa kanya. Kaya nga raw siguro nagkaroon ng mga tao ng impression na miyembro siya ng LGBT community. Nang tanungin din noon si Clea kung lalaki ba ang gusto niya, mabilis naman siyang sumagot na oo opens up on losing self-confidence. So, mali noong 2021 si Clea sa listahan ng mga celebrity na nag-o-open up sa kanilang mga karanasan sa body shaming. Inamin niya na medyo na depresya matapos makakita ng mga komento tungkol sa kanyang katawan. Ani Clea, napakahirap tuwing nakakabasa siya ng mga negative comments at humahanap ang mga netizens ng butas para hilahin pababa ang kapwa-tao. Umabot na nga sa puntong nawala na ang self-confidence at self-esteem ni Clea. Ngunit hindi niya hinayaang sirain ng mga masasakit na salita ang kanyang positibong pag-iisip. Sa halip, idinaan niya ito sa iba pang mga bagay tulad ng pag-iihersisyo na nakatulong sa kanya na mapabuti ang kanyang kapakanan. Clea comes out as gay. Hindi naging madali para kay Clea na aminin sa publiko na miyembro siya ng LGBTQIA+. Pero alam daw niya na kailangan niyang gawin ito para sa sarili. Pahayag pa ni Clea sa panayam sa kanya na umere sa 24 oras noong March 19 may isang bagay na nasa loob niya na nararamdaman niya na kailangan siya naman daw ang kailangan niyang unahin. Ani Clea, urong sulong siya bago ang publiko ng sexual preference niya dahil sa takot na maapektuhan ang kanyang showbiz career na parang sa tinagal-tagal ay binabasi niya ang kanyang sarili sa mga gusto ng tao para sa kanya. Sa kabila nito, ipinahayag ni Clea na hindi limitasyon ang seksualidad niya para ipagpatuloy ang kanyang showbiz career. Ani Clea, I have a rainbow heart pero mapapakita ko siya in a way na gusto ko. Dagdag pa niya, kaya rin naman daw niya makipagkising scene sa mga lalaki at hindi niya nililimit ang sarili niya pagdating sa kanyang trabaho. Clea posts about her coming out. Ibinahagi rin ni Clea sa Facebook ang kanyang pag-amin noong March 19, 2023. Ayon sa kanya, masaging espesyal ang kanyang kaarawan ngayon dahil ipinakita niya ang kanyang authentic self. Masasabi nga niyang ito ang pinakamatapang na desisyon na nagawa niya sa buong buhay niya. Gusto niya malaman ng mundo na proud member siya ng LGBTQIA community. Hindi man daw supportado ng lahat ang kanyang desisyon, alam niyang ito ang desisyong magpapasaya sa kanya. Nais niyang magsilbing inspirasyon sa mga katulad niyang may pinagdadaanan din pagdating sa kanilang sexuality. Clea's Parents' Reaction ikinuwento ni Clea Pineda kung kailan niya nalaman na isa siyang lesbian at kung papaano nalaman ng kanyang pamilya ang kanyang sekreto. Sa podcast na updated with Nelson Canlas, sinabi ni Clea na nasa high school siya nang malaman niyang lesbian siya at inilihim niya ito sa kanyang pamilya. Sa paglipas ng mga taon, naging mahirap na raw sa kanya na itago ang kanyang sekreto sa pamilya. Ibinahagi ni Crea na nasa showbiz na siya nang mabisto na kanyang ina ang pagiging lesbian niya. Nakita raw ng ina niya ang conversation nila ng high school best friend niya noong naiwan niya ang kanyang cellphone sa kanilang sasakyan. Ayon sa kay Crea, noong una, kalmado lang ang kanyang mga magulang. Pero nang lumipas ang mga araw, may pagkakataon na nagagalit sila. Sa huli, sinuportahan o mano siya ng kanyang pamilya. Napakaswerte nga araw niya dahil binigyan siya ng mga magulang na napakasupportive at wala siya ng isang masakit na bagay na narinig mula sa mga ito tungkol sa kanyang sexual preference. Sinisiguro rin naman din daw ni Clea na nakikita siya ng kanyang mga magulang na masaya siya sa kanyang desisyon sa kanyang buhay. I-post ang inyong comments at reaction sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!